Ngayong unang Biyernes ng buwan, mga deboto sa Quiapo nagkumpulan sa labas ng simbahan. In 5 minutes, pag hindi kayo nag-disperse dyan, aarestuhin namin kayo. Mga lumabag sa mga health protocol, pinaghuhuli. Mga uuwing Pinoy na kumpleto na ang bakuna, mas maikli na ang quarantine. Lungsod ng Davao balik sa mas maigpit na modified ECQ. Buntis na hindi pinapasok sa ospital dahil walang negatibong resulta ng swab test sa labas na napaanak. Bus sa Cotabato, sinilaban, 3 pasahero patay. Eksklusibo, mga healthcare worker na nagkaka-COVID nabawasan na matapos mabakunahan na mahigit 70% sa kanilang hanay. K-drama superstar Yoon Bin at K-pop giant na BTS pabibisitahin sa Pilipinas para sumigla ang turismo at balikan ang kilig na hatid ng hit Pinoy adaptation ng K-drama na Endless Love na muling mapapanood sa GMA. Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Magandang gabi po Luzon, Visayas at Mindanao. Dinagsana mga deboto ang Quiapo Church ngayong unang Biyernes ng Hunyo. Sa dami ng mga nagsimba, nabaliwala na po ang physical distancing. May mga inaresto rin dahil sa paglabag sa pag-iingat kontra COVID. Tunghayan natin sa pagtutok ni Katrina Son. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sabay ng pagbuhos ng ulan kaninang madaling araw, ang pagdagsa ng ilang deboto sa Quiapo Church ngayong unang Biyernes ng buwan. Limitado pa rin sa 30% capacity ang pinapayagan sa loob ng simbahan. Kaya ang mga debotong hindi umabot sa bilang, nagtiyaga sa labas ng simbahan kahit umuulan. Si Connie na galing pa sa Malabon, hindi raw pumapalya sa kanyang panata na bisitahin ang itim na poong Nazareno. Kaya kahit walang dalang payong, sinuong niya ang ulan makadalo lang sa misa. Siguro blessing ni Lord yan. Ito na lang sandata natin sa COVID, sa lahat sa problema sa buhay. Simula ngayong araw, pinapayagan na ulit ang pagdalo sa misa sa Plaza Miranda kung saan nakalagay ang isang malaking screen. Nandoon pa rin ang mga nakalagay na markings para sa physical distancing. Ang mga deboto namang gustong makapasok sa loob ng simbahan, kailangang pumila sa karyedo. Forward po, para makabawas po tayo dito. Pagkagat ng liwanag, mas dumami pa ang nagsimba. Sobrang dami na ng tao. Ini-organize namin lahat, pero ayaw nyo makinig. Tingnan nyo yung mga sarili nyo. Ang mga tauhan ng MPD at IHOS walang puknat sa pagsaway. After 5 minutes, nang-aaresto kami. Pasensyahan tayo. 5 ang inaresto ng pulisya dahil sa paglabag sa health protocols. Nakita nyo kung anong behavior mayroon kayo. Magsisimba pa naman kayo. Hindi nyo madisiplina yung mga sarili nyo. Ayon sa pamunuan ng simbahan, nagkaroon lang daw ng kalituhan kung saan pipila ang mga deboto pero agad din naman daw itong naayos. Nagpintura pa kami kagabi. Nagpintura pa kami. Akala namin, ganun pa rin. Binago kaninang umaga. Kaya inayos namin. Miscommunication. Para maiwasan ang kumpulan, namahagi ng 700 contact tracing forms ang pulisya kung saan nakalagay ang oras ng misa na siyang susundin ng mga deboto. 400 sa mga ito lang ang maaaring makapasok sa simbahan. Paulit-ulit din ang ginagawang pagpapaalala ng mga otoridad dahil kung dati dito sa Villalobos Street, ang pila ng mga deboto na gustong pumasok sa Plaza Miranda para nga makapagsimba sa loob ng Quiapo Church, ngayong araw ay isinara na ito at tanging sa karyedo na lamang daw ang pila ng mga deboto. Pero inalmahan ito ng mga deboto. Siyaris po kayo, doon po tayo sa karyado. Pinapahirapan po kami magsisimba na nga lang po, pinapaikot pa po kami, kainit-init. Laylay pa ng lakaran namin. Depensa naman ng mga otoridad, nagkakahalo-halo raw kasi ang mga namamalengke at mga nagsisimba kaya kailangang ipatupad ang bagong patakaran. Hindi namin pinagbabawal yung pagsisimba, but we have a capacity for the religious activities like this that is only allowable for 30%. Beyond that, hindi na namin papayagan. Katrina Son, nakatutok, 24 Oras. Nanguna na ang Davao City sa dami ng bagong kaso ng COVID-19. Kaya balik sila sa mas mahigpit
na Modified Enhanced Community Quarantine. Nagluwag naman sa ilang health protocol ang IATF. Ang mga bakunadong Pinoy na galing sa ibang bansa, 7 araw na lang ang quarantine. Yan naman ang tinutukan ni Ivan Mayrina. Iiral na simula bukas, June 5 hanggang sa June 20 sa Davao City ang mas mahigpit na Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Isa kasi ang Davao City sa mga nakapagtala ng mataas sa bilang ng kaso ng COVID-19. Ang General Santos City, itinaas din ng quarantine classification mula sa pinakamaluwag na MGCQ patungong GCQ hanggang sa katapusan ng buwan. Kung naghigpit sa ilang probinsya, niluwagan naman ang ilang patakaran ng IATF. Pinaigsi na ang required na quarantine period sa mga uwing biyahero galing sa ibang bansa na fully vaccinated na. Mula sa 10 araw na facility-based quarantine, 7 araw na lang ang requirement. Pero para lamang ito sa mga Pilipino dito sa Pilipinas na bakunahan. Hindi kasama ang mga banyaga, mga balikbayan at mga OFW na sa ibang bansa na bakunahan. Patuloy namang pinag-aaralan ng IATF ang pagluluwag ng mga testing at quarantine protocols para sa iba pang mga biyahero. Kailangan hawak ng fully vaccinated individual ang kanyang vaccination card na dapat mai-verify bago siya umalis at mai-present sa Bureau of Quarantine representative para re-verification sa Department of Transportation, one-stop shop pagdating sa Pilipinas. Habang nagpapatuloy naman ang pag-divert ng mga international flight mula Cebu tungo sa NAIA, nagsumiti na ang mga namumuno sa COVID response sa Cebu ng kanilang mga tinatawag na best practices para masuri ng national government. Alinsunod dito sa ipinag-utos ng Pangulo matapos makapulong si Cebu Governor Gwen Garcia nitong Lunes. Hindi kasi tugma sa national protocol ang testing sa Cebu na nagtetest pagdating ng pasahero habang ang utos ng IATF, testing sa ika-7 araw. Our data shows na when you test upon arrival versus day 7, which is the national guidelines, hindi po malaki yung agwat in terms of positivity rate. If we conduct the testing upon arrival as contained in the EO of the governor, it only means number 1, we catch the cases very early on. So kapag ka-positibo, kaagad na-quarantine natin siya. Pangalawa po, we save on cost. Pero sabi ng DOH, atin pa rin pong binibigay na posisyon ng Department of Health, of course, is yun pong mga napagkasunduan sa IATF, which are all based on evidence and based on science. At ito po ang ating isinusulong na maipatupad sa lahat ng riyon sa ating bansa. We are just finalizing our memo for the President, the MFP, which will contain our recommendations, evidences that we will be attaching para po makapagbigay linaw at makapag-rekomendasyon sa ating Presidente. Ivan Mayrina, nakatutok, 24 oras. Napilitang manganak sa labas ng ospital ang isang buntis. Dahil wala siyang maipakitang negatibong swab test, gusto raw ng ospital na ihalo siya sa mga pasyenteng may COVID. Bahagi raw yan ng kanilang protocol. Ang sagot ng Department of Health, tinutukan ni Lea V. Nakasalampak sa damuhan ang live-in partners na ito nang makunan sila ng litrato sa bahagi ng Santa Maria, Bulacan. Ang babae na kinilalang si Emmaline, inabutan na pala ng panganganak sa labas ng isang ospital. Ang bagong silang na sanggol, hawak ng kanyang tatay, habang ang nanay, tila hinang-hinang nakaupo at nakasandal sa poste. Kwento na kinakasama niyang si Randy, May 30 nang sumakit ang tiyan ni Emmaline, kaya niya ito itinakbo sa ospital. Pagdating sa operating room, hindi raw sila agad tinanggap dahil hindi sila nakapagpa-swab test. Nakikiusap po kami na asikasuhin po muna bago po paanakin po muna siya bago asikasuhin po muna yung swab test. Sabi po ng ng midwife, hindi daw po pwede kasi yung gagawin yung protocol nila. Sinubukan pa raw nilang pumunta sa swab test site pero nahirapan nang maglakad si Emmaline kaya bumalik na lang sila sa ospital. Talagang gusto ko na talaga siya ilabas. Ayaw talaga nila kasi kung ilalabas ko daw, doon daw nila ako ilalagay sa may mga COVID. Nagmamakawa ko sa kanya tapos nag-aano na po yung panaiyak na po ako. Nasandal ko na lang po siya sa may sa may gilid ng poste. Saka na lang po tinulungan ko na lang po siya maganap. Ilang minuto paglabas ng sanggol, tinulungan naman daw ng mga staff sina Emmaline at Randy. Pinapasok din sila sa ospital para bigyan ng atensyong medikal. Sa ngayon, nasa maayos ng kalagayan ang kanilang sanggol. Nakauwi na rin sila sa kanilang bahay. Wala naman daw balak magreklamo ang mag-live-in laban sa ospital, pero may panawagan sila.
Sana po pag mayroon ulit ganun nangyari sa akin, sana po asikasuhin po muna nila. Sinisikap pa ng GMA News na makuha ang panig ng pamunuan ng nasabing ospital kaugnay ng insidente. Ayon naman sa Department of Health, anuman ang COVID status ng mga pasyente, dapat mabigyan sila ng serbisyo ng mga ospital lalo na kung emergency. Kung hindi nakapagpa-test, kailangan daw na ituring silang COVID suspect sa pamamagitan ng pagsusuot ng PPE at pag-isolate sa kanila sa iba pang pasyente. Iimbestigahan daw ng DOH ang insidente. Lay Alves, Nakatutok, 24 Oras. Pinaghahanap na po ng mga otoridad ang mga promotor sa panununog ng isang bus sa North Cotabato. 3 pasahero ang patay sa insidente. At nakatutok si June Veneracion. Habang nasusunog ang bus na ito, nagmamadaling tumalon mula sa binasag na salamin ng bintana ang ilang pasahero. May tao pa? May tao pa? Pero 3 pasahero ang naiwan sa loob. Nakita ito ng saksing si Randy Lumatak Jr. na siyang kumukuha ng video. Parang nahihirapan na silang huminga. Tapos yung lalaki nakikita namin parang may kahag siya na isa na parang babae. Kasi yung lalaki nakita namin umiiyak. Hindi na nakalabas ng buhay ang 3. Nakilala ang mga biktima na sina Johnny Roy Tadeo Ramil, 28 anyos, Hazel Malio Fallardo, 30 anyos, at Arnold Patron, 18 anyos. 4 na iba pang pasahero ang nasaktan at nagpapagaling sa ospital. Ang insidenteng ito ay nangyari kahapon sa Mlang, North Cotabato. Sa kuharing ito, kita ang lakas ng apoy sa bus. Ayon sa mga saksi, isang lalaki ang umakyat sa bus ng Yellow Bus Line. May ibinuhos daw na likido malapit sa pwesto ng driver na kanyang sinindihan at pagkatapos ay tumakas. Tinry pa namin siya ngabulin kasi may baril kasi sir. Yung lalaking nagsindi? Oo sir, may baril. Pero hindi lang pala nag-iisa ang suspect. Sa investigasyon ng pulisya, 3 lahat sila. Nakasakay daw ang mga ito sa isang motorsiklo. Tsinempuhan ang paghinto ng bus. Pagkatapos ay bumaba ng motor ang 2 sa mga suspect at umakyat sa bus. Mabilis silang tumakas sakay rin ng motorsiklo. Binuhusan agad nila ng according to survivor, bluish liquid at sinindihan at ito po ay biglang nag-iyak. So, they believe ito ay ibang klaseng gas na ang ginamit nila na yung matataas na klase po because the fire spread so fast. Hindi pa nakikilala ang mga suspect. Inaalam ngayon ng mga otoridad mula sa operator ng Yellow Bus Line kung may pagbabanta o extortion demand ba siyang natanggap bago ang insidente. Marami na rin sir incident na nangyari dyan sa area na yun nga sabi dati mga extortion related, other naman is about business related, and other naman is about terrorism related. So lahat na ito sir ay ating binubuo ngayon kung ano talaga naging motive. June Veneracion, Nakatutok, 24 Oras. Nag-iimbestiga na ang Philippine Competition Commission kung may malakartel na sabwatan sa bentahan ng kuryente sa bansa. Nag-iimbestiga na rin ang Energy Regulatory Commission. Yan ang tinutukan ni Maki Pulido. Mula 3.8 pesos per kilowatt hour noong Abril, tumaas ng average na 7.7 pesos noong Mayo. At nang tumaas ang demand sa kuryente pero kulang ang supply dahil sa mga unscheduled at extended outages ng ilang planta, nagkabentahan sa wholesale electricity market o WESM ng higit 30 pesos per kilowatt hour bago nagtakda ng price cap. Iniimbestigahan ng Philippine Competition Commission kung nagsabwatan ang mga generation companies para manipulahin ang presyo ng bentahan ng kuryente sa WESM. Yan yung tinatawag na parang cartel. Tinitingnan natin ay may kasunduan ba na limitahan nila yung output nila. Kasi pag nalimitahan yung output, syempre, tataas nga naman yung presyo. Iilang generation company ang may-ari ng mga planta ng kuryenteng nagsusupply ng 71% ng kuryente sa Luzon. May nakikita raw na indikasyon ng PCC sa bidding behavior sa bentahan ng kuryente. Pero wala pa raw sapat na ebidensya kaya't patuloy pa nila itong pinag-aaralan. Kung titingnan mo sila as a group, kung sila naman ay dominante, yung tinatawag na collectively dominant,
baka nga inaabuso. So isang anggulo yan, tinitingnan natin ng ating enforcement office. Yung pag-abuso na ma-manifest yan sa pagtakda ng presyo or ng quantity na iaalok nila sa WESM. Sumagot na raw ang ilan sa mga plantang pinagpapaliwanag ng ERC at ang kalimitang sagot ay hindi nakarating ng Pilipinas ang kanilang mga technical experts dahil sa pandemya o kaya naantala ang dating ng mga spare parts ng planta. We're not just taking their explanation just like that. We have to go into the evidence that will support their explanation. Can there be a collusion? It will depend on the evidence. Inaasahang matapos ng ERC ang kanilang investigasyon sa loob ng isang buwan. Maki Pulido, nakatutok, 24 oras. Arestado ang isang lalaking na aktuang naglilibing ng isang fetus. Pero mas nakakagulat ang natuklasan ng mga otoridad tungkol sa dahilan sa pagbaon sa lupa ng fetus. Yan ang tinutukan ni James Agustin. Sinita ng Quezon City Task Force Disiplina ang lalaking ito sa isang bakanteng lote sa barangay Greater Lagro kagabi. Laking gulat ng mga otoridad na sa madilim na bahagi ng lote, may hukay na. Ililibing na pala doon ng lalaki ang isang fetus. Na flashlightan nila to, may tao dito nga sa dilim. Nung sineta nila, yun nga may hawak na plastic. Siniyasat pa nila ng todo, ayun na nga, nakita nila to nung binuksan yung plastic may mga tela na may dugo. Sa ilalim nun may may sanggol. Actually po ready na po niya ilibing yung bata, may hukay na rin po Pati yung nakahukay na, pati yung pala nakatabi na rin po sa hukay. Sa tansya ng mga otoridad, nasa 6 hanggang 7 buwan ng fetus. Inaresto ang 42 anyos sa lalaki na residente ng Camarin North, Caloocan. Umamin siya na nagpalaglag ang kanyang 14 anyos sa stepdaughter kahapon. Hindi raw niya alam kung saan ililibing ang fetus kaya naghanap siya ng tagong lugar. Sir, yun lang po ang tanging solusyon sir, naisip ko sir. Kasi? Natatakot po kami na nag-aalangan po ako sa mama niya sir, nasa ibang bansa. Tapos bata pa yun sir ba, masisira din ang kinabukasan pag itinuloy. Sabi pa ng sospek ang nakabuntis sa dalagitay ang nobyo nito. Anak-anakan ko po yun sir. May boyfriend po yun sir. Yung boyfriend niya sir na nagtago na hindi na namin mahanap. Pero lumalabas sa investigasyon ng pulisya na ang sospek pa lang nakabuntis sa kanyang stepdaughter, base na rin sa pahayag ng dalagita. Itinurn over ng QCPD sa Caloocan Police ang sospek na maharap sa reklamong intentional abortion with violence na may kaugnayan sa child abuse. Inihahanda na rin ang reklamong rape laban sa sospek. James Agustin, nakatutok, 24 oras. Good evening mga kapuso! Rom-com ang episode ng Magpakailanman ngayong Sabado patungkol sa isang preso at isang OFW. At sa wish ko lang naman, gaganap si Aiko Melendez sa isang controversial na role. Yan ang chika ni Lars Santiago. Magsimula ng pamilya na kasama ka na mahal ko. First time mag-guest ni Aiko Melendez sa Wish Ko Lang at natutuwa siya dahil sa kakaibang role na kanyang gagampanan sa episode ngayong Sabado ng hapon. Yung title pa lang is so controversial. That's why I accepted the role kasi talaga ang ganda ng story nung when Wish Ko Lang presented it to me kaya tinanggap ko po. Ginagampanan ni Aiko sa kwento ang papel ng isang mabait at submissive wife na hindi akalaing ibebenta siya ng kanyang asawa sa ibang lalaki. Mabait yung role ko dito for a change because nga sabi ko nga Kuya Lar, di ba, after Prima Donnas, I just don't want to accept kontrabida roles muna. So that's one of the reasons why I accepted Wish Ko Lang. Matapos ang afternoon prime series na babawiin ko ang lahat, ibang Christopher Martin naman ang mapapanood sa Magpakailanman bukas ng gabi. Kung saan katambal niya si El Villanueva kasama si Victor Anastasio. Paano kaya ipaglalaban ng isang preso at isang OFW ang kanilang pag-iibigan? Papakasalan kita. Alangga ng loob ko sa'yo. Kasi parehas tayong preso. Ibang klaseng treatment kasi yung parang ginawa ng Magpakailanman dito eh. Napunta siya sa rom-com. Pero ang ganda ng pagkakabalik ni Direk dun sa story mismo. Natuwa ako kasi kahit hindi siya ganoon kabigat, may sense eh. Very challenging siya. And then first time ko din pong mabugbog. Babae raw na manluloko.
Si Victor naman, nagabi-gabing napapanood sa Heartful Cafe. Hindi nahirapang mag-adjust sa role niya rito. Ang trick lang talaga para sa akin, kapag magaling yung kasama mo sa eksena, nakakadala. Lars Santiago, updated sa showbiz happenings. Susunod, eksklusibo, daang-daang badyaw na iniluwas sa Metro Manila, sinagip. Isa pang eksklusibo bilang ng mga healthcare worker na nagka-COVID, malaki ang ibinaba dahil kaya sa bakuna. At ang dongyang muling magpapakilig sa pagbabalik telebisyon ng pinagbibidahan nilang Pinoy adaptation ng Endless Love. At iba pang mga balita, tututukan natin dito sa 24 Oras. What's your blend of coffee? Yung sweet na full of energy? I love it! O yung hot pero matapang na kape? Grabe naman tong Scorpio na to. Hindi pwedeng antipatikong bastos na to magsasalba sa akin at sa cafe ko. We need each other. Kahit ano pang taste mo sa kape. Hello! Here's to heart! Perfect yan dito. Heartful Cafe. Weeknights after first yaya. Isang legal requirement ng Sharia. Agreed upon yung lalaki tsaka yung babae. What is a wedding? Pwede rin namang papakasal ka dahil bibigyan mo ng protection yung babae. Bawa may babae na byuda or nabalo. And what is marriage? Nag-promise sa akin si Ismael. Wala siyang ibang papakasalan, ako lang. GMA is proud to present isang kwentong buong tapang naming ilalahad. Ang laki mo na, no? Baka sa susunod na magkita tayo, mag-aasawa ka na rin, ha? Hindi naman siguro, Papa. Saan ka matutulog mamayang gabi? Sa kwarto niya o sa kwarto ko? Legal Wives. Malapit na sa GMA Talababan. Hi mga kapuso, this is Victor Anastasio at hinamon ako ng GMA na kumasa sa 2-minute challenge. Let's go! Malalandi naman, boys. Bruh. Yung shoulders ko. Siguro ito, yung tirahan ko, yung condo ko ngayon. Because this is my home. Siguro yung biggest fear ko yung mawalan ng loved ones. Best pick-up line. Sabi ko, gusto mo magkita mamaya? Oo, sige. Ay, by the way, subukan kita kay Kiss. Hindi siya pick-up line eh, pero... nagigets yung sense of humor. Only travel, of course. 3 words. Funny, uncensored, tsaka kulang sa pansin. Alam niyo sa panahon ngayon, puro tayo Zoom. Eh, gusto niyo ba nag-zoom kayo with your friends na naririnig yung kapitbahay mo tumitilawak ng maok? Kaya, diba? Para hindi mo rinig yung tilawak ng maok. Ito, bumili ka na ng earphones. Privacy, and of course, clarity. Para maging updated sa mga latest favorite nyong kapuso stars and shows, mag-log on lang sa gmanetwork.com. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya,
slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba? Di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. When I was younger, I would always ask my mother, why did God make me this way? And she would say, be patient, Jessica, be patient. You never know what God has planned. I have been limitless since I was a child. My feet have become my hands for as long as I can remember. My toes are my fingers. I use my feet for everything. And I don't even think differently about it. I have always felt that I was different. It was very difficult as a child to be different because people would always stare at me or point and ask questions, and it was very hard when I was younger. But now I see my difference as a blessing, and every opportunity I get, I use that difference to inspire people. When I was younger, I did wear prosthetic arms for 11 years. They were very difficult to use, fake arms. They were heavy, they were awkward, but it did make it easier to blend in when I had a sweater over them or a jacket over them. And finally, though, after 11 years, I decided to give them up, and I left them behind. I walked to my first day of 8th grade at the age of 14 without them, and it was the best decision that I ever made. I was finally going to be the person God created me to be. Sinagip ng mga otoridad ang higit 300 badyaw na iniluwas sa Metro Manila. Iimbestigahan ito ng Interagency Council Against Trafficking para tiyaking hindi biktima ng mga sindikato ang mga katutubo. Nakatutok si Emil Sumangil, exclusive. Bit-bit ang ilang piraso ng mga damit, bumiyahe mula sa Zamboanga patungong Maynila ang higit sa 300 mga katutubong badyaw na ito. Sila ang subject ng rescue operation ng PNP Maritime Group at Interagency Council Against Trafficking o IACAT sa Manila North Port Terminal kaninang umaga. Ayon sa mga otoridad, National Intelligence Coordinating Agency o NICA ang nakaamoy saan nila'y kaduda-dudang pagdating dito sa Maynila ng mga kababayan nating katutubo. Dati po may mga nire-recruit lang ng mga minor de edad, magtatrabaho, yun po na hold namin dito. So ito first time? First time po ito na ganong kadami. Pero anong initial na sagot sa'yo, Major? Bakit sila narito? Ang sabi po nila ay may mga kamag-anak po sila rito. Hindi kami nabigyan ng pagkakataon na ma-interview ang mga kababayan nating katutubo, pero ayon sa inisyal na investigasyon ng PNP Maritime Group, may nagbayad daw ng pamasahe at nag-ayos ng biyahe
tutuluyan nila dito sa Metro Manila. Yan po ang iniimbestigahan po ngayon ng IACAT kasi po napakadami po nila. Hindi po pangkaraniwan po na biyahe. May naipresentang mga dokumentong nagpapatunay na sumailalim sa RT-PCR test ang mga katutubo pero para makatiyak na hindi ito peke, muli silang sinuwab kanina ng IACAT. Gusto raw ng IACAT na matiyak na hindi magagamit ng sindikato ang mga katutubong ito na bukod sa inaabuso ay pinapakalat sa mga lansangan para manlimos. Emil Sumangil, nakatutok, 24 Oras. Mula nang umarangkada ang bakunahan sa bansa, bumaba ang bilang ng mga medical frontliner na nagkaka-COVID-19. Ayon sa Department of Health, posibleng patunay ito sa bisa ng mga bakuna. Yan ang tinutukan ni Lay Alves. Exclusive! Sila ang ating mga frontliners sa laban sa COVID-19. Kaya naman nang dumating ang mga bakuna sa bansa, ang mga healthcare workers ang unang binakunahan. Mula nang mag-umpisa ang COVID vaccination sa healthcare workers noong March 1, 91% na ng target na 1.5 million sa kanilang hanay ang nabakunahan na as of June 1. Halos kalahati o 48% na kumpleto na ang 2 dose. Ang tanong, naging epektibo ba ang mga bakuna? Noong March 6, 215 ang naitalang active cases na healthcare workers. Umakyat ito sa 978 noong April 17 sa panahong nag-surge ang mga kaso. Makalipas lang ang isang linggo, noong April 24, bumaba ito sa 254 kahit pa pumapalo noon ang mga bagong kaso sa 9,000 kada araw. Sa panahong ito, lagpas 1 milyong health workers na ang nabakunahan. Simula Mayo, less than 200 na lang ang naitatalang active cases na healthcare workers. At noong May 22, bumaba pa ito sa 119. Ang pinakamababa simula noong Mayo ng nakaraang taon. Ang doktor na si Ian Martinez, isa sa mga healthcare workers na fully vaccinated na. Siyempre yung makauwi ka sa family na feeling mo mas safe ka, mas secure. No, unlike before, although hindi nagbabago sa amin kasi yung PPE, pero yung feeling mo, yung at ease ka na uuwi ka na meron kang vaccine. Ayon sa Department of Health, maaaring factor ang vaccination kaya mas kaunti na ang healthcare workers na nagkaka-COVID. Pero may iba pa raw posibleng dahilan, gaya ng pinagbuting infection prevention protocol sa health facilities at pagbabari ng mga kaso sa ilang lugar sa bansa. Matatanda ang sa unang bahagi ng pandemic noong May 2020, 20% ng COVID cases ay medical frontliners. Bumaba ito sa 10% noong June 2020 at simula noon pababa na ang trend ng COVID cases sa healthcare workers. Naglaro ito sa 2% level mula October 2020 hanggang April 2021. Noong April 10, 2021, tuluyan na itong bumaba pa sa 1% level. Sa pagtatapos nitong Mayo, sa total active cases, 0.23% na lang ang healthcare workers at 1.54% ng kabuang bilang ng mga kaso. Lay Alves, nakatutok, 24 Oras. Abangan! K-pop giant na BTS at K-drama superstar si Hyun Bin. Iimbitahan sa Pilipinas para sumigla ulit ang turismo. At mga kapuso, opisyal ng tag-ulan. Ang bagyong Dante, bumalik. Walang patid na pagtutok dito lang sa 24 Oras. Hello mga kapuso, this is Jessica Villanueva. You can now download my latest single entitled Beautiful on Spotify, Apple Music, YouTube Music, and other digital stores worldwide. Only from GMA Music. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free
on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. By 2030, kailangang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng temperatura sa mundo. Yan ang babala ng mga eksperto at ilang climate scientists. Kung hindi ito magagawa, hindi na natin mapipigilan ang irreversible effects ng climate change. Pero 2021 na, ano ba ang maaaring mangyari kapag hindi natin ito magawa sa loob lang ng 9 na taon? Ito ang 2020 Global Mean Temperature Map ng mundo, ayon sa pagsusuri ng NASA o National Aeronautics and Space Administration. Pero way back in 1880, ganito. It's cool, hindi ba? Yan ang goal ng 2030 deadline ng United Nations Intergovernmental Panel on Climate Change. Mapanatiling mababa sa 1.5 degrees Celsius ang global temperature average. There's what we call as tipping points. At a certain point, may become irreversible. So they consider the increase in temperature of about 1.5 degrees, which we want to limit by 2030, hopefully much lower than that, to be able to prevent that tipping point from happening. Magagawa ito sa pamamagitan ng pag-eliminate sa carbon emissions. Ang mga malalaking bansa gaya ng China, United States, India at Russia na nangunguna sa carbon dioxide emission ay sila ring dapat na mangunang magbawas ng emissions ayon sa mga eksperto upang mas maging epektibo ang plano. We should encourage them to do those things because the net effect will not be limited to their countries. It affects the entire world. Si President Joe Biden ng US, sinabing America is back sa laban kontra climate change nang muli itong sumali sa Paris Agreement o ang kasunduang nagtatakda sa 195 countries na mag-reduce ng carbon emissions by 50% at panatilihing mababa ang global temperature. Maaalalang hindi ito sinuportahan ng dating administrasyon ni Trump. Kaya ngayon, nanindigan si Biden na babawasan ng Amerika ang greenhouse gas emissions nito ng kalahati bago ang taong 2030. In our campaign for climate justice, kayo ang major contributors nito at kayo dapat ang magpasimuno ng effort talaga. And one of that is also assisting tayo as one of the developing countries to improve on our way of living para naman hindi din tayo makapag-contribute in the future. Ang China naman, babawasan na rin ang kanilang coal consumption. Pero hindi lang ito ang magagawa ng big countries. Hindi lamang sa pag-reduce, pagbawas ng greenhouse gas emission ang magagawa nila. Dahil na rin sa malaki din ang kanilang mga resources na maaaring ibigay, maaaring maging ayuda sa mga maliliit na bansa. Sa pamamagitan nito, napapanatili rin ang natural state ng Earth. Pero kapag by 2030, hindi ito nagawa. Hindi nangangahulugang sasabog na ang mundo sa sobrang init. Pero ayon sa mga siyentipiko, maaaring magkakaroon ng irreversible damage sa mundo. Ibig sabihin, magdudulot ang climate change ng mga kalamidad at pangyayaring hindi na maaaring solusyonan pa. Extreme weather means extreme damage.
Gaya ng mga ito, wildfire crisis noong nakaraang taon nang masunog ang milyong-milyong ektarya ng mga forest land sa Australia, Brazil at sa Amazon. Hanggang ngayon, nakakaranas pa rin ng hailstorm ang Texas, USA. 4 na buwang pagbaha sa China na umabot na sa halos 300 ang patay at 1 milyong bahay ang nasira. At ang nakakabahalang pagkatunaw ng malalaking bahagi ng glaciers sa West Antarctica na hanggang ngayon ay nagpapakita ng mga malalaking bitak. Ano naman ang kinalaman ng Pilipinas dito? Malaki. When the ice in the poles melt, no, they would increase the sea level. Okay? They would warm the oceans as well. When you have warmer oceans, nag-iiba na yung climate natin. Pag nag-iiba yung climate, it may affect biodiversity. That there will be acidification of the ocean. It will affect, and when the ecosystem is affected, it affects us because we are part of the ecosystem. Ayon sa German Watch Global Climate Risk Index 2021, pang-4 sa top 10 countries na lubhang nasalanta ng extreme weather events dulot. Malabantay sa lakay umano ang modus ng mga nakabarilan kahapon ng mga pulis sa Calamba sa Laguna. Ang kanilang target ay mga Chinese o Chino ng mga tikapogo po. Nakatutok si Jong Konsulta. May nagbabarilan, no? Tumigil ang daloy ng trapiko sa southbound lane ng SLEX sa may silangan exit sa Calamba pasado alas 2 ng hapon kahapon. Sa CCTV, makikita ang pagkilos ng mga operatiba. Kita ang pagposisyon ng mga operatiba hanggang sa sumugod na sa pating van. Ang kumukuha ng video ng Oras Leon nangamba. Tamaan tayo rito, tol. Kala ko may firing, sabi ko firing. Ilang sandali ang lumipas, nilapitan na nila ang target na tadtad ng mga bala. Ang mga pulis, miyembro ng Regional Intelligence Division Anti-Carnapping Unit ng PNP. Ayon kay NCRPO Chief Police Major General Vicente Danao, miyembro ang 2 target ng robbery kidnapping group na bumiktima rin sa mga Chinese sa Parañaque noong May 7. Nahuli kang panoon sa CCTV ang pagpasok ng mga armadong lalaki na nakabihis SWAT at camouflage ng pulis. Sa loob ng ilang minuto, nilimas ng mga suspect ang mga gamit at pera ng mga Chinese na nagtatrabaho sa Pogo na aabot daw sa 200 milyong piso. 1 milyong pisong cash mula rito ang nasabat sa 2 suspect sa SLEX encounter na sina alias Lazaro at alias George. They are on casing and surveillance on target personalities. Pero since sinusundan na nga sila, nakahalata, nagkahabulan hanggang nakarating sila rito. Bukod sa pera, na-recover ng 2 caliber 40 na baril sa mga napatay. Mistulang bantay sa lakay daw ang diskarte ng grupo na ka-inquire ng PNP sa may bahagi ng South Luzon Expressway kahapon. Ayon sa PNP, kung hindi man driver ang kanilang kinakasabwat, ay sila mismo nagiging bodyguard ng mga Chinese nationals na nagtatrabaho sa Pogo bago sila biktimahin. Gumagamit sila ng mga sakyan tulad ito na meron pang mga nakalagay ng mga sticker at logo ng Malacanang para sa kanilang mga lakad, iwas ita at iwas bulilyaso. Ayon sa source ng GMA News, ang isa sa mga napatay na alias Lazaro ay si Toti Lazaro Raquel na itinuturing na sub-leader ng grupo na nanloob na sa 3 bahay ng mga nagtatrabaho sa Pogo sa Parañaque. Biniberipika na ng NCRPO ang impormasyong may mga sangkot na pulis sa likod ng operasyon ng grupo. Maging miyembro ka man o hanay ka ng PNP o iskalawag ka o kung sino ka man, definitely it will not be tolerated under my watch. Pinili ninyo yan and you choose to fight it out with our law enforcement. So definitely yan ang kalalagyan ninyo. John Consulta, nakatutok, 24 oras. Tatakbo talaga sa eleksyon 2022 si Manila Mayor Isko Moreno. Pero kung anong posisyon, hindi pa po alam. Si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano, pinag-iisipan na rin ang pagkandidato sa pagka-presidente. Si Vice President Leni Robredo naman, muling sinabing bukas pa rin siyang maging presidentiable. Nakatutok si JP Soriano. Nananatili pa rin daw bukas na maging kandidato para sa pagkapangulo sa eleksyon 2022 si Vice President Leni Robredo. Tugon niya ni Robredo sa sinabi ni dating Camarines Sur Congressman Rolando Andaya Jr. Nakakandidato bilang gobernador ng Camarines Sur si Robredo. Ayon kay Andaya,
Personal daw yang ipinaalam sa kanya ni Robredo. Pero sa kanyang Facebook post, sinabi ni Robredo na wala pa siyang pasya sa pagtakbo bilang gobernador ng Camarines Sur. Marami lang daw siyang konsiderasyon na isinasaalang-alang ngayon, pero ang sigurado raw, magdedesisyon siya sa tamang panahon at ipapaalam niya ito sa lahat. Si dating House Speaker at Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano, inanunsyo naman na pinag-iisipan na rin niya ang pagkandidato sa 2022. I'm seriously considering running for president or for other positions, but I'm really praying and discerning about it. Nang tanungin naman kung bukas siya kapag nilapitan ni Senador Manny Pacquiao para makatandem sa eleksyon? Anything naman is possible. Ang sabi ko lang, masyado lang seryosong usapan ng 2022 na hindi pwede ang usapan na ito ay usapan lang na politika. Kailangan na, so for example, anyone who asks me for my support or if I will ask them for the support, napaka-importante na ipakita natin na doable yung plano at may plano. Si Manila Mayor Isko Moreno naman, sigurado na rin daw na tatakbo sa 2022. Pero kung para sa anong posisyon, pagdedesisyonan pa raw niya. Kung ako'y magdedesisyon, while I'm grateful to the surveys, thank you very much, yung mga panghihikayat, thank you very much. But if I'm going to decide because I want to participate, not because I'm being endorsed by a person or group of individual. Pero nang tanungin siya tungkol sa posibilidad ng isang Duterte-Duterte tandem dahil sa balak umanong pagtakbo sa pagkapangulo ni Davao City Mayor Sara Duterte at ang panghihimok ng mga taga-suporta na tumakbong sa pagkabise si Pangulong Duterte. Ito ang sagot ni Moreno. Good luck. I wish them well. Reaksyon naman niya sa pahayag ng palasyo. Nakalagay doon sa sinabi ni Secretary Harry, anong tawag dyan? Successor. Di ba? Yun yung statement niya. Oo, di ba? Hindi ako naniniwala sa demokrasya, minamana posisyon. Ako, sigurado ako, hindi ako boboto ng kandidatong presidente na nagmamana lang ng posisyon. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng palasyo at ni Mayor Sara. Tinanong naman si Mayor Sara kung makikipag-alyansa o makikipagsanib puwersa siya sa ibang partido. Sabi ng alkalde, siya raw ay aangat at babagsak kasama ang kanyang partidong Hugpong ng Pagbabago o HNP ng Davao Region at ng Hugpong sa Tawong Lungsod ng Davao City o HTL. Mananatili raw siya sa HNP at HTL at wala raw siyang balak na sumanib sa anumang pambansang partido politikal. JP Soriano, Nakatutok, 24 Oras. Sa sports, gaya ng volleyball, lamang ang matatangkad. Pero para sa NCAA middle blocker ng University of Perpetual Help System Delta na si Charina Scott, pantay-pantay raw ang lahat pagdating sa court. Nagkakatalo na lang kung sino talaga ang may determinasyon manalo. Maki-time out muna tayo kay Chino Trinidad. Bago maging middle blocker ng University of Perpetual Health Delta si Charina Scott, ay nakarami muna siya ng nabasag na jealousy habang inaaral ang volleyball sa Cavite State University sa Naik. Sa paaralang ito, nadiskubre ang defensive skills at binansagang Scotty ng kanyang mga nakatatandang kakampi. Binalikan rin siya ang mga taong pinapatawag siya sa principal's office. Kinuha po yung bola. Makukuha na lang po yun minsan pag napakahisapan or pag po grabe parents yung kukuha ng bola. Sa mahigit isang taong naka-lockdown ng buong NCR, ay nakahanap ng pampawi ng kalungkutan si Scotty. Pag namimiss ko po talagang yung paglalaro, nanonood po ako na mga past games namin. Alam niyo po yung goosebumps talaga. Kahit na isipin mo lang ngayon, tataasan ka pa din ng balahibo kasi nararamdaman mo pa rin na parang kahapon lang to. Para sa human resource major ng Perpetual na ang hangat ay maging her own boss, may isa siyang natutunan mula sa kanyang paglalaro. Pagdating talaga sa court, lahat pantay-pantay. Pag apak mo ng court, walang malakas,
walang mahina. Kung sino lang talaga yung willing manalo at kung sino yung pinakamatapang, sila talaga yung mag-uwi ng kampyonato. Ito raw ang naging baon niya hanggang sa makuha ng isa sa mga matitibay na volleyball programs sa NCAA. Push mo yung limits mo para mag-go ka pa, mag-grow ka pa, and makamit mo yung talagang dream mo. Sobrang thankful din po ako sa mga tao na ginamit ni Lord as an instrument para gabayan ako papunta dito. Chino Trinidad Nakatuto, 24 Oras. At abangan, mga kapuso, opisyal ng tag-ulan. Ang bagyong Dante bumalik. At ang kahangahangang diskarte ng isang estudyante sa ngalan ng online learning. Tuloy-tuloy ang pagtutok dito lang sa 24 Oras. Love movies? Then you're gonna love the newest channel on GMA for the Box. I Heart Movies. Experience all the feels all day, every day for free. Mapapanood ng mas malinaw, mas makulay, mas maganda. Bili na! Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba? Di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-mute ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Ano bang boundary para sa'yo sa pagitan ng activism at saka journalism kung merong boundary? When we talk about the neutrality of media, it shouldn't mean that the media will only get stuck with he said, she said journalism, basically repeating what both camps say. As journalists, we apply a certain method to creating our stories. And that method of verification is at the heart of what journalism is. It's what separates journalists from other communicators. So when you talk about the method, you can talk about neutrality. In the same way sa science, yung scientific method is neutral because it doesn't make decisions either way. But once you arrive at the truth, once you have a conclusion, then it is the obligation of journalists to tell the people what that truth is. That is my belief in terms of the role of media. Going to the second part of the question, which is activism and journalism, should they be separated? I mean, it's a tough question, pero siguro I'll point out several real-world scenarios. Halimbawa, when you talk about climate change, you'd be hard put to find any serious journalist who will not say that they are biased towards saving the planet. These are big and universal issues kasi, and it's not very controversial. So it's only when you talk about controversial issues that the line somehow becomes drawn. I understand that for us to do our jobs and for us not to lose access, we have to make sure that all the people we talk to trust us by showing them that we are just applying the method, and the method is dispassionate. But we can't
parang hide behind that method and not stand for the truth. Kasi then what is the point? What is the point of getting all of these facts if those facts don't serve the truth? On one hand, I wouldn't say that activists and journalists should, merge together. But on the other hand, I think journalism is a kind of activism. It's a kind of activism in the sense that our ultimate objective is to ferret out the truth. And lalo na ngayon when it comes to communication, the form of activism journalism takes is fighting misinformation, fighting fake news. Kung hindi pa mga journalists ang gagawa niyan, sino pa? Isn't that a form of activism? I think that's a form of activism. Because there are bad actors. There are people who deliberately try to twist the truth and try to distort our worldview by feeding us wrong information. And I think that we should actively fight that. Hi, I'm Howie Severino. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. I don't have personal social media accounts, Howie. I just go to my program Facebook page or whatever. Kasi to be very honest about it, you use the word complicated. Yeah, I have a very traumatic experience with social media. Unfortunately, I was one of those who, I think, isa sa mga naunang nabash. Remember when they launched the iPad and then some wise guy tweeted na, oh, the iPad, when Jessica Soho holds the iPad, it looks like the iPhone. So, I was body shamed for that. And then, parang ano ba ito? No, I don't know how to navigate social media at all. Hindi ko maintindihan why people are so brazen and so mean. It's because of this anonymity. Hi, I'm Howie Severino. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Nangangarap po ang Department of Tourism na mapapunta rito sa Pilipinas ang mga Korean superstar na si Yoon Bin at ang BTS. At pag nangyari raw yan, malaking tulong sa pagsigla ng turismo ng bansa. Yan po ang tinutukan ni Mariza Umali. Hyun Bin o si Captain Ri ng Crash Landing on You. At ang global superstars na BTS. Sila raw at ang mga dayuhan turista ang ambisyong mapabisita ng Department of Tourism dito sa Pilipinas matapos matagumpay na mapatanggal ng age restriction para sa domestic travel. Palagi kong hinihingi sa ating attaché na kung pwede yung mga media nila, papuntahin nila dito, isama na nila si Yoon Bin. Alam mo, before the pandemic, he was supposed to come to Boracay or Bohol. So yun yung goal ko, yung si Yoon Bin at ang BTS at ang mga kakasama lang niya puro fully vaccinated, di ba? Inip na raw kasi ang ilang mga dayuhang makabisita muli sa Pilipinas, gaya ng mga South Korea national na siyang pangunahing dayuhang turista sa bansa. Naging matagumpay na nga raw ang shooting ng ilang mga foreign film outfits ngayong taon sa bansa na mahigpit na sumunod sa health protocols. Meron sa Karamoan yung survivor from Israel, pinayagan na silang pumasok, they were in a bubble, and then they are in Karamoan. Natapos na yung filming sa El Nido, Palawan.
Pero sa ngayon, mga balikbayan pa lang daw muna ang siguradong tatanggapin sa bansa. Ang kaso, pinanghihinaan din daw sila ng loob sa tuwing malalamang aabuti ng 10 araw ang kanilang quarantine period. Magugunit ang naghigpit sa mandatory quarantine ng Pilipinas sa mga galing sa ibang bansa para mapigilan ang pagpasok ng mga mas nakahahawang variant. Sa kanyang pagharap sa MOPC kanina, sinabi niyang sa ngayon, isinusulong na ng DOT ang green lane o yung pagpapaikli sa quarantine period ng mga uuwing fully vaccinated na. Nakikipagtulungan na raw sila sa DICT kung maaaring magkaroon ng QR code o crypto code para makasiguro. Pinag-aaralan din kung carrier pa ba ng virus ang mga fully vaccinated na. Kung lalabas kasing hindi na, ay pwede na rin daw tuluyang tanggalin ang quarantine period para sa kanila. Aprobado na rin ang Resolution 101 ng IATF na magpapatupad ng Uniform Travel Protocol sa lahat ng local government unit para maiwasan ang pagkalito sa mga isusumiting requirements. Base sa record ng Department of Tourism, yung mga naitatalang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang lalawigan ay hindi raw dahil sa turismo, dahil lahat naman ay hinihingan muna ng negative RT-PCR test result. Kaya kumpiyansa si Secretary Romulo Puyat na unti-unti na ulit maibabalik ang sigla ng turismo sa ating bansa. Malaking tulong daw ito lalo't sa 5.7 million na Pilipino nagtatrabaho sa sektor ng turismo, 4.8 million ang naapektuhan. Sa ngayon, 2,507 pa lang daw sa tourism industry ang fully vaccinated na. Inaasahan naman tataas na ang bilang ng mababakunahan dahil bukod sa nilagay na sa A1 category, ang mga naka-assign sa quarantine hotels ay may inilaan na ring 40,000 na bakuna para sa mga tourism industry workers sa Boracay, habang 70,000 naman sa Bohol. Nakikipagtulungan na rin daw ang DOT sa Philippine Children's Medical Center at Philippine General Hospital para sa subsidized swab test o mas murang swab test para sa mga turista. Paalala ng DOT, i-check muna sa LGU na pupuntahan kung bukas na sila sa turista at kung ano ang requirement bago bumiyahe. At kahit bakunado na o hindi, ay patuloy pa rin sundin ang mga health and safety protocols. Mariz Umali, Nakatutok, 24 Oras. Ang ulat panahon ng ekspertong totoo. Nathaniel Mangtani Cruz. Mga kapuso, ihanda na po ang inyong payong, bota at kapote dahil opisyal nang idineklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng rainy season na dulot po ng hanging habagat. Dahil sa bagyong Dante, lumakas ang southwest monsoon o yung hanging habagat. Ito po yung warm and moist wind na nagdadala ng maulang panahon. Mga kapuso, galing pa yung hangin na yan sa isang high pressure area dyan sa may Australia. At tumawid dyan ng Indian Ocean, kaya marami pong daladalang moisture yan, kaya maraming dalang ulan. Bukod sa pagpasok ng hangin habagat, may iba pang criteria na tinitingnan ng Pag-asa para ideklara yung tag-ulan. Isa po dyan yung rainfall o dami ng ulan at yung lawak ng mga pag-ulan. Dapat di bababa sa 25 millimeters ang amount of rainfall na maiipon sa ilang Pag-asa station sa loob ng 5 araw yan. At yung widespread rainfall, dapat po mararamdaman yung mga pag-ulan na yan sa mga iba't ibang istasyon na nakakalat mula dyan sa Ilocos Region, Central at Southern Luzon, hanggang dyan sa may Western Visayas. At kasabay ng pagpasok ng habagat season, ng muling pagpasok sa PAR ng Bagyong Dante ngayong hapon dahil kaninang umaga mga kapuso, nasa labas siya ng PAR. At sa pagpasok ng Bagyong Dante, itinaas ang signal number 1 dyan sa Batanes na kung saan makararanas sa mga pag-ulan at bugso ng hangin ngayong gabi. Magiging maalot, delikado pong pumalaot sa Batanes at Babuyan Island sa mga maliliit na sasakyang pandagat. Huling nakita ang Bagyong Dante kanina hapon sa layong 185 kilometers west of Itbayat, Batanes. Humina ito at isa ng tropical depression, taglay ang lakas ng hangin 55 kilometers per hour malapit sa gitna at ang bugso 70 kilometers per hour. Kumikilos ito northeast sa bilis naman na 20 kilometers per hour. Sa latest forecast track ng Pag-asa, hindi po ito maglalandfall sa Batanes mga kapuso. Tutumbukin ito yung southern portion ng Taiwan sa mga susunod na oras at kung hindi magbabago yung direksyon nito bukas ng hapon, posibleng lumabas na po ito ng PAR. Sa mga nagtatanong, bakit pumasok uli sa PAR itong bagyo? Yan ay dahil po sa isang mas malaking wind circulation. Itong isang high pressure area na nasa may southeast ng Japan. Nasa itaas po yan ng bagyo. Yan ang naging dahilan ng pagligo ng bagyo pabalik ng extreme northern Luzon. Samantala, nalusaw na mga kapuso yung low pressure area na pumasok ng PAR kahapon. Pero maging IM ready pa rin po dahil posibleng magpaulan ng hangin habagat ngayong weekend. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, sa Luzon, buong araw maulan bukas dyan sa may Ilocos Region, Central Luzon at Southern Luzon. Magpapatuloy yan hanggang sa Linggo
lalong-lalo na sa hapon dahil posible po yung mga malalakas na ulan sa maraming lugar, kaya maging I am ready sa banta ng baha, pagguho ng lupa. Sa Metro Manila, magiging maulap at may mga thunderstorms mga kapuso ngayong weekend. Sa Visayas at Mindanao, buong weekend din na inaasahan ang mga thunderstorms at may mga malalakas o intense thunderstorms pagdating po sa hapon o gabi, kaya maging I am ready mga kapuso sa baha o landslide. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News. Susunod ang mga panuntunan para sa mga gustong mag-ikangay weekend getaway sa Subic. Alamin natin sa pagpapatuloy ng 24 oras. I am Richard Yap, and I will try to answer as many questions as I can in 2 minutes. Kalog, determined, and adventurous. Lechon Cebu, Calios, and Lengua. Location unknown. Japan. Not being there for my loved ones. It would have to be plastic tape. I think our fur babies at home. We have five dogs. Actually 6, but only 5 are here right now. We have 2 poodles, 2 Shih Tzus, and a Maltese. I kiss my wife. I think it would have to be a golf club. Ano siya? Super glue. Well, of course, it would have to be my iPad because that's where I usually work, especially since I do handle my office also. So that's where I do my office work. And next thing is I would bring my workout essentials like a yoga mat and stretch bands and workout bands that I can use while on the road. Those would be most of my priority. I don't go to the gym anymore. I canceled my gym membership and I upgraded my home gym. So I'm doing all my gym workouts here at home already. Well, considering my friends are not that tech savvy, I would be more advanced than they are. Siguro because of my job. It's a good thing that my daughter is quite well versed in those because she's an influencer. So yeah, I have a lot of help also. I would check to see if I was sexy or pretty. I hope marami kayong natutunan tungkol sa akin. Again, I am Richard Yap and this was GMAnetwork.com's 2-minute challenge. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan? No dating muna? Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Walang sino man ang ligtas sa banta ng COVID-19. Napatunayan ng ito ng mga eksperto at kahit ano pang estado natin sa buhay, pwede tayong dapuan ito. Pero ang tanong ng ilan, bakit ang mga taong grasa hindi nakakasakit ng COVID?
Isa ito sa mga dahilan kung bakit magpasangga ngayon, marami ang naniniwala na hindi ito totoo. Ang iba naman, sinasabing ang exposure ng mga pulube ng mga taong grasa sa labas sa iba't ibang uri ng bakterya at viruses ang dahilan kaya malakas ang kanilang immunity. May claims din na ito ay pakanalang daw ng mga mayayaman. It's not about taking care of the people of the Philippines. It's not about keeping us safe. It's about making money. Ang ilang medical practitioner patuloy na nagpapaalala na ang COVID-19 ay totoo at hindi gawa-gawa lang. Cause nito ay isang virus. So hindi lang ito parang haka-haka o gawa-gawa lang. So ito ay isang katotohanan na may ganung klaseng sakit na pwede pong mag-cause ng mga infection katulad ng mga ubo, sipon, or mas malubhang mga pulmonya na kapag hindi siya naagapan or naggagamot, pwedeng ikamatay ng isang pasyente. Dahil sa mga ganitong paniniwala, malinaw na hindi lang COVID-19 ang kumakalat ngayon. Maging ang mga misleading information na may kaugnayan sa public health response sa pandemic dumarami rin, na kung tawagin ay infodemic. Pero, bago ang lahat, bakit nga ba patuloy ang pagkalat ng mga mis at disinformation at conspiracy theory na ito? Ang isang professor mula sa University of Massachusetts Amherst may paliwanag rito. Conspiracy theory, I define it as the search, the persistent search to find a hidden enemy. And I think conspiracy theory, very popular siya around crises na wala tayong masyadong information and very unprecedented and very surprising itong kinds of challenges that we're having right now. When it comes to natural disasters, for example, marami tayong mga pamahiin din. Matatandaan na noong kumalat ang COVID-19 noong nakaraang taon, kumalat rin na ang pagkain ng bawang at saging. Gayun din ang pagtutuob o steam inhalation ay alternatibong lunas daw ng COVID-19. Tested positive. Yan nagtuob for 4 days. Mga ayuman. Pero ang mga ito, pinabulaanan ng Department of Health, gayon din ng World Health Organization. Wala pa hong ebidensya, wala pa hong masusing pag-aaral na Mga kapuso, ngayon na po ang unang weekend na pinapayagan ng tinatawag na leisure travel ng mga tiga NCR Plus. Pero ngayon pa lang, may mga turista na pong dumayo sa ilang mga puntahan gaya ng Subic. Nakatutok si Marisol Abduraman. Enjoy na enjoy at tila sabik na sabik sa dagat ang mga nalilibong ito sa isang pribadong beach resort sa Subic. Ang magkaibigang Kites at Emmy, matagal raw hinintay ang pagkakataong makabiyahe sa labas ng Metro Manila. Siyempre masaya, happy ang aking birthday dahil makakatikim na naman kami ng vitamin C. Matagal-tagal din ako hindi nakabalik dito, so vitamin C ang kailangan namin para ma-recharge sa trabaho. Nasa 800 hanggang 1,000 na guests ang kayang i-accommodate ng resort na ito. Pero sa ngayon, nasa 20 hanggang 30% lang ang kanilang tinatanggap. Maging sa cottages, meron ding limitasyon. Tulad halimbawa ng isang ito, 10 ang capacity pero 5 lang ang pinapayagan ngayon. Doon pa lang po sa inquiry, sinasabi na namin na kung ano yung dapat nilang gawin. At pagdating po dito, meron po kaming mga marshal na nagre-remind, pati po kami. Hindi requirement yung antigen or swab test sa inyo? Hindi na po, ma'am. Kasi hindi naman po kami naglolong stay dito eh. Mahigpit nilang ipinapatupad ang health protocols, kaya minsan nga raw, dagdag na sa trabaho, napipilosopo pa ng ibang guest. Ang sabi nila, kahit maliligo kami, magpipis mask kami. Ang sagot ko lang naman common sense. Ang lagi nila sinasabi, magkakamag-anak kami, mag-iwalay-walay pa ba kami? Ang sabi ko naman lagi, kasi po nasa public tayo. Kaya ang pamilyang ito na galing pang Bulacan, may social distancing ang family bonding. Lagi pong social distancing, tsaka laging naka-face mask. KJ. Pero okay lang? Okay lang. Bakit po? Masaya naman, nag-enjoy kami dito. Actually, hassle po, kaya lang yung mga kids po kasi gusto din namin silang malabas. Control po yung tinatanggap namin. Yung family household, ang priority namin. Ala po kaming tinatanggap na group. Ang mag-anak naman ito na pamurong Bataan sana naharang sa gate pa lang ng SBMA matapos di makapagpresenta ng swab test results para sa mga sakay nitong bata. Pinapayagan lang ng SBMA makapasok ang mga below 18 years old at above 65 years old kung meron silang RT-PCR test. Sir, bakit sila naharang? Meron pong bata mo.
Kung meron naman po ma'am, may health certificate from RT-PCR test po. Okay lang, ina-allow naman po. Passing through lang Yes bawal ma'am. pa rin. Yes ma'am. Bukas na rin ang mga hotel sa SBMA for a staycation. Sa hotel na ito, ngayon pa lang, marami na booking para ngayong weekend. Even with the bad weather, we have some day tour swimmers, as you can see. So, sana on the way na yung industry natin. Malaki ang lugo. Yes. Yes, in terms of, simply put, it can reach up to the millions depending on the locator. Pagpasok ng resort, may temperature check, contact tracing form at alcohol. Panay din ang kanilang disinfection. Tawag dito, sir? Yung fogging machine. Fogging machine for Disinfection, yes. How long will it take for the disinfection? They ran it for mga 7 minutes. Paalala ng mga otoridad, sunod sa mga patakaran at health protocols para maging ligtas ang inyong bakasyon. Marisol Abduraman, Nakatuto, 24 Oras. Sa pagbabayanihan ng mga magulang, ilang volunteer at sa tulong ng ating mga donor, malapit nang matapos ang mga ipinapaayos at pinapatayo nating classroom sa Palta Elementary School sa Virac sa Catanduanes. Isa ito sa mga hinagupit ng Super Typhoon Rolly nung nakaraang taon. Silipin po natin ang mas pinaganda, mas pinatibay na mga silid-aralan. Ilan sa'y pinagmamalaki ng lalawigan ng Catanduanes ang kanyang magagandang tanawin at mga makasaysayang lugar. Ngunit kilala din ito bilang the Land of the Howling Wind dahil direkta itong nakaharap sa Pacific Ocean at madalas na sumasalubong sa mga bagyo. Noong nakaraang taon, umabot sa 448 million pesos ang pinsalang dulot ng Super Typhoon Rolly sa bayan ng Virac sa Catanduanes. Kasama sa napuruhan ang Palta Elementary School. Agad itong tinungo ng GMA Kapuso Foundation nitong Pebrero para sa rehabilitation ng 3 silid at pagpapatayo ng 4 na bagong classroom. Maging ang mga magulang ng mga estudyante nag-volunteer sa bayanihang ito. Tulong-tulong sila sa paghahakot at paghahalo ng semento, sa pagtatabas ng damo at paglilinis sa kapaligiran. Isa sa kanila, ang kawani ng barangay na si Romeo. Mula nang maulila ng kanyang asawa, siya na ang tumayong ama at ina ng kanyang 3 anak. 2 rito, nag-aaral sa Palta Elementary School. Para na rin ho sa mga bata na papasok pa ho rito, meron naman ho silang matatag na paaralan. Unti-unti nang naibabalik ang kulay at liwanag sa mga nasirang silid. Nakaka-inspire ang GMA Kapuso na binigyan kami ng ganito na school building na very strong po ang pagkakagawa. Inaasahan na sa darating na Hulyo, matatapos na ang mas pinatibay at mas pinagandang mga silid ng eskwelahan. Sa mga nais tumulong sa Palta Elementary School at sa iba pang mga proyekto ng GMA Kapuso Foundation, maaari kayo mag-deposit sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Luwilier. Pwede rin online via GCash, Paymaya, Shopee, Zalora at Megamart. Huwag palagpasin ang wagas na kilig na hatid ng Pinoy adaptation ng Endless Love, muli nang mababalikan. Non-stop ang pagtutok dito lang sa 24 Oras. Watch TV on the go for free with GMA Now. Enjoy clear reception of your favorite Kapuso shows, plus all available free-to-air digital channels in your area. May exclusive interactive features pa. Stream GMA videos, join games and promos, and chat with friends and get show updates on Groupie. GMA Now. Watch TV on the go for free. Get yours now. Di ko sinasadya na mahalin kita. Be mesmerized by GMA Music's new artist, Angel Guardian. Di pa naumpisa
with their debut single, Di Ko, now available for streaming on Apple Music, Spotify, and other digital stores worldwide. Only from GMA Music. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba? Di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Nung nakagraduate ako ng kolehiyo, naramdaman ko ang saya. Dahil hindi ko din inakala na ako ay makakapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo dahil nga po sa kahirapan ng buhay. Nung nakapagtapos po ako ng pag-aaral sa kolehiyo, nagdesisyon po ako na babalik po ako sa aming sariling lugar, sa sitio, dahil gusto ko po talaga na tulungan ko yung mga kasamahan ko, yung mga kapatid ko na hindi pa nakakapagtapos sa kanilang pag-aaral, ang mga bata na alam ko o nakikita ko talaga na kailangan ko talaga nila ng tulong. Bakit po kahit na mahirap magbasa sa dilim, nagpipilit pa rin ang mga bata dito magbasa? Para gusto nila matuto para matuto nila ang pagbasa. Bakit po gusto nila matuto sa ganun? Kasi po kami sa ngayon po ay pag minsan mga Tagalog ay madaya sa amin. Mas gusto namin sana mga bata namin matuto ang pagkukwinta, pagbabasa, at iba pa. Yun sana ang gusto namin. Ano nga ba ang pangmatagalang solusyon sa problema sa kuryente ng bansa?
Sabi po ng Department of Energy, dagdag na ancillary service o pansalo sa mga bumabagsak na power plant. Sabi naman ng NGCP, dagdag na power plant. Yan po ang special report ni Joseph Moro. Yellow alert na naman ang status ng supply ng kuryente. Ibig sabihin hindi pa kailangan ng rotating brownout pero sobrang nipis ng supply ng kuryente. Ang na-produce na kuryente ngayong araw 11,547 megawatts. Ang kailangan 11,398 megawatts o sobra lamang ng 149 megawatts ng kuryente. Ang mga ganitong status daw ng NGCP hindi pa matatapos. We are also seeing, based on the latest projections, a possible red alert again sometime at the end of June. Ang sitwasyon ng kuryente natin ngayon, parang taong ang budget ay parang nasa ora de peligro palagi. Base sa datos ng Department of Energy o DOE galing sa NGCP kahapon halimbawa, nag-produce ng 11,601 megawatts ng kuryente sa Luzon grid. Sobra na lampas 1,000 megawatts sa inaasahang peak demand na 10,331 megawatts. Kaya ang pagpapadami ng supply ang isa sa mga estratehiya ng DOE. Gusto nilang padamihin ang ancillary services. Ayon sa NGCP, ang ancillary services ay kuryenteng pansamantalang pansalo sa mga bumabagsak na power plant habang hindi pa nakakapasok ang pamalit na supply. Yan ay para kapag pumalya ang isang power plant, masisiguro na hindi bababa ang supply. Replacement power, yun yung mga extra, plus ancillary services is equal to more than 20% additional capacity from the current pool, no? Yun yung hinahanap ng... Ang sabi ng DOE, 50% pa lamang daw ng mga ancillary services na ito ang nakokontrata ng NGCP. Kulang na kulang talaga. Is this going to persist as a problem? If there's no compliance, yeah. Pero sagot ng NGCP, magkaiba ang ancillary services sa supply. Kumbaga raw sa kotse, ang ancillary services ay spare tire na pamalit lamang sa na-flat na gulong. The other one is used para gamitin, yung isa para stabilize. Right now, ang problema natin is not the existence of a spare, but the fact that ang na-flat mo, 3 gulong. So ginagamit mo na yung spare, it still cannot run. Hindi rin daw totoo na kulang ang kinontrata nilang ancillary services. Ang mas magandang solusyon daw, padamihin talaga ang mga power plant. This is not a reserve or ancillary service issue. This is really an issue on the shortage in supply. There is not enough in the grid to meet the basic requirement for consumption. Mula taong 2016 hanggang 2020, lampas 40 power plant units na ang nagsimula ang commercial operation. Nagdagdag ito ng tinatayang 3,000 megawatts na ng kuryente. May 26 pa na power plant ang makokomission bago matapos ang taong ito. Maaari itong makapagdagdag ng lampas 2,000 megawatts ng kuryente. Sa datos ng DOE na nakalap ng GMA News Research base sa Philippine Energy Plan 2018 to 2040, sa mga susunod na taon, tataas pang lalo ang demand sa kuryente. Sa taong 2040, inaasahang 45,740 megawatts ang pangangailangan natin sa kuryente. Pero bukod sa isyu ng supply, pinagpapaliwanag naman ng Energy Regulatory Commission o ERC ang NGCP kung bakit delayed ang mga transmission projects nito. Sabi ng NGCP na antala lamang ito dahil apektado ang deployment ng kanilang tauhan at supply ng mga parts sa transmission line na mga restriksyon ngayong pandemya. Joseph Morong, nakatutok 24 oras. Kakaibang dedikasyon sa pag-aaral ang ipinakita ng isang estudyante sa Naga City para maabot ang pinapangarap na diploma. Sa litratong ito ni Esel Bermundo, makikita ang grade 11 student na si Carla Radores na nagsasagot ng module sa isang footbridge. Humanga si Esel kay Carla na tuloy pa rin sa pag-aaral kahit pa nakasalampak ito sa sahig gamit ang kaprasong karton na sapin. Tanging liwanag mula sa poster lang din ang nagbibigay ilaw kay Carla. Kwento pa ni Esel, dahil online na ang mga klase, doon daw madalas pumepwesto si Carla para makigamit ng libreng wifi mula sa isang hotel. Magbabalik telebisyon ang isa sa mga hit series ng real-to-real couple na Dong Yan, ang Endless Love. Mag-Flashback Friday muna tayo sa mga behind the scenes sa chika ni Nelson Canlas.
Mag-ready ng mag-trip down memory lane. Dahil muling mapapanood sa Kapuso Network ang 2010 hit Pinoy adaptation ng K-dramang Endless Love. Sariwain ang ating pananabik sa kwentong puno ng pag-iibigan at iyakan nina Jenny at Johnny. Ang pangunahing roles ay ginampanan ni Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera. Kahit maigit isang dekada nang nakakalipas ng ipalabas ang Endless Love, sariwa pa rin kay Marian ang mga alaala ng gampanan niya ang role na Jenny. Ipapalabas din po ang rerun ng Endless Love. Itong June na po yan, kaya sana po abangan nyo yan. Teen actor pa lang noon si Christopher Martin. At ang Endless Love daw ay ang itinuturing niyang isa sa pinaka-importante niyang project. Sobrang natutuwa ako. Sabi ko parang ang saya-saya gumawa. Para kami nasa Korean novela talaga. Kasi nung pinanood ko ulit yung mga parang snippets before, sabi ko parang Korean novela. Tsaka sobrang payat ko nun. Para konting-ting. Si Dennis Trillo, hindi raw malilimutan ang kanyang experience noon sa Endless Love. Dahil dito niya raw nakita kung paano umusbong ang pagmamahalan sa totoong buhay ng Dongyan. Naalala ko yung mga eksena namin nila Marian at Dingdong doon. Actually, yung experience na makatrabaho yung dalawang yun nung bago pa sila ikasal. Fond memories nga raw talaga ito ayon kay Dingdong para sa kanila ng kanyang Endless Love na si Marian. Kasi nung time na yun talagang pinagsisigawan talaga namin sa buong mundo kung gaano namin kamahal ang isa't isa. That's why, iba rin yung experience of working with your partner, real life partner on screen. So, kakaibang experience talaga yun. Simula Lunes, mapapanood ng Endless Love sa GMA Telebabad pagkatapos ng first yaya. Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings. And that's it for my week-long cheek from home. Ako po si Iya Arellano. Happy weekend, mga kapuso! Ay, ito na yung anak ko. Inaantok na siya. Happy weekend, mga kapuso. Miss Master Mike, Miss Vicky. Ang connection, sayang, hindi natin na-witness. Happy weekend, Iya. Salamat, Iya. At yan ang mga balita ngayong Biyernes. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Vicky Morales. Ako po si Mike Enriquez, buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita. Nakatutok kami 24 oras. Taong 2005 nang dinala ng GMA Network sa San Francisco, California, USA ang programang SOP. Para sa official launch ng international channel ng Kapuso Network. Presenting GMA Pinoy TV. Hey! GMA Pinoy TV po! Magandang araw po! Kasunod nito, binisita naman namin ang inyong mga tahanan. Magmula noon, malugod nyo kaming pinatuloy sa inyong mga bahay at buhay. Sa nakalipas na 15 taon. Anumang pagsubok. Becoming Pinoy, Reggie Lee. Company, GMA Networking. Agency, GMA International. At tagumpay ang ating pagdaanan, asahan nyo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon. At world-class entertainment, nasaan man kayo sa mundo. Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso! Ito ang GMA Pinoy TV. Buong puso para sa Pinoy abroad.